Atay bloopers, be. Ayaw, mali! Let's go! Hi mga Dax! Good day sa inyong tanan and welcome to our new episode. So for today's video, I'll be doing my makeup routine which is for occasions only. So sa inyong nakita, I do have here my makeup kit. And finally mga Dax, ang tao na ako ang ibudol ani kay misugot na journey. Sa pila ka adlaw na akong hinagis na iyaha. So yeah, please stay tuned. But before we start, sa mga bago pa lang sa among channel, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell. So, uso pa yung hulat nato. Tara! Let's do this! Meanwhile, Alright mga Dax, dili na nato dugayon. Tawagon na nato atong model. Love. Kaya niyo. Hi! Sino yung tumawag sa akin, gwapo? sup. So, bago na siyang ligo, ang atong buhaton sa iya is our makeup, my makeup routine in every occasion. Special occasions lang. So, simple lang kaayo, no? Kani siya, dili kayo na ko ginagamit, pero karon igamit na ko sa iya. And, wala ko'y pulbo-pulbo, wala ko'y foundation. So, as you can see, akong naong kay wala yung pulbos, wala yung foundation. Ano lang, pang kilay, pang lipstick, pang blush on, mura dyan na siya. Kung na ko ang routine. Ang uban lang is added ng mga eyeshadow, tapos katong eyeliner, and then yung called mascara. So, let's start! Ang big-big. Okay, nisugot ka lang. So, before we start, magpapilit ta sa iya ka kung asa diri Ito ni baby. pang eyeshadow. Ay, shadow ni siya. Yan, violet ako ay pagka-adjok ko. Violet, guys. Okay? Ayaw, So, butang itong mga... ay dili ko nagagamit ato, nagkakita ni kagagamit ko atong foundation. Magani anak kong makeup routine na ako. So, gusto niya magamit ko ato, pero dili ko ginagamit ato. Abi niya siguro sa lain na makeup routine. So, ang ako ang buhaton is ang iyang gipili for eyeshadow kay kaning violet or purple. So, now na to, dili ko gagamit og brush. Gamit lang ako kamot. Mugas ka? Malamang. Sad. Mas wapa mo kasi mga makeup ang Ayaw kay piyong. Asa di ay? Ito lang. Na. So, nag-start ako mga ducks. Ito siya purple. Punta nga nato sa purple. Para mga ducks, sa nakikita nyo, close eyes, love. Kita ninyo? Next will be the other. So, mag-double eyeshadow ta para sa iya. Sa ila nga kulay lang. Kuan. Na pink, para igat. Asaan? Pink, ano eh. Ano yung pink? Para may glitter dito. Hindi na pink, red na. Gini. Nana siya mga kuan? Glitter. Birdas? So, next is kaniyang ipili mga ducks. Let's try Si it. Brown, ano eh? Brand is Berries BYS Eyeshadow Palette. So, Palette ba? How girl? Palette ba? Kasi pagbasa ani ambot, uy, palette, ambot. Basta ka man na bahala. Shoutout tayo kay Kuan, kay V. Cortez. Cortez, pwede sila. So, ka naman, sponsor. Bigyan naman, Ate V! Eh, sino ka? Magod itigas. Alright, mga ducks. Close eyes. At eto ang ating double eyeshadow.
So, ang atong next buhaton is the liner, graph ink liner, care line. So, butahan na to siya. How kay kuan mga das. Sorry na ay ka ng unggoy. Sa ayaw lihok. Ano magkurog? Ano magkurog imong mata, Pio? Bugnaw kay kayo no. Bugnaw ka karon. Oh, ayaw lagi. Liukan kasi ang mata guys, bisang ano yan. Ang taliban. Ulat. Pag ganitan na human. Steady lang, steady. Steady lang, ayaw laglihok. Na, mana ako gusto. Gusto ko tabi. Duhog kayo sa. Nami mga kauban diri guys, so pasensya ni payaw. Taba kay mga audience. Audience impact na mo. Pio. Kasi lagot ko siya kaliukan kay siya. Alright, kumana ta sa atong eyeliner. The next will be, ang akong kinabutang sa ako ang blush on is Into It, which is the cream blusher. So, gamay kay siya sulod no, pero pag once nga i-ano niyo siya sa imong face is mapulag yun siya. So, that's why I always ginapilitin ako siya. Alright. So, ingon ani lang ako ang ginabutang Ulo, na-apply. Ayaw! Muna niya akong ingani lang akong gina-apply. And then, i-blend lang. Once blend. So, naman to sa ato ang cream blusher. So, nakita ninyo, gapula-pula ng aping ni Lovey. So, the next thing we will do is the mascara BYS Volume and Lengthening. Basta mo siya? BYS mascara. As you can see, ito kita ninyo. Ano sa? Para sa eyelashes. Eyelashes? Eyelashes pa rin. Oh, bilog. Oy! Una ko kasi pio. As you can see guys, dili siya ganahan magmata kay madok siya matusok. Pero dili po. Tanaw sa kwa. Hindi lagi yung bilog kayo eh. Di, tanaw ba? Ay, sa pagpiyong-piyong. Alam mo Piyong lang, piyong na lang. Kanino? Tapos na ang iyang matadad. Matalab ay pagpiyong-piyong na. Ay, bukat kaya kung kuhan mo, bilog mo. That's normal. Mascara ganun mo. Right? Mata lang. Ay pagpiyong-piyong. So, umana sa mascara guys. Then, the final touch. Again, dili ko gagamit foundation, powder. Mura dito siya. Hindi ako sayra ko gamit ani. So, the final touch is my favorite lip gloss. Hairline ata ni. Bukat pula-pula kung lips. Dad! Kani siya. This is lip gloss. Nabutang na ako. Pero, binakombohan na ko siya. Oh, ever Dilena. And always my favorite. So, we will try this. I mean, butang na ako siya ha. Then later on, you'll see what will be. Ayaw, iba sa aing mo ang... Lips? Oh. Ano na? Dali! Ay, ano ko? Wala ka. Love! Na, ana lang, be? So, ginabuhat na ko ni siya kanang ani unya na po'y another ginabuhat na ko nga option. So, kukuha na lang siya. So, sa kamot
this is my routine for education. And yes, again, dili ko gagamit for foundation, powder, kay murag makatulak ng naong. So, mas tinahal ko na nila. Mascara. So may tawagan mo, light lang. Light, light makeup. Balo. Hoy! Ano? So, yep, later on, we'll see the final match. So, Napalay ka ba? Inom love. Wala na ikaduha, pero isa. Oh, you want? Sige na. Yes. So, later on, makita natin. Okay? Stay tuned! It mga dak. So as you can see, wala dyan siya kabalo nga ako asyang saninahan. Kuto si isa, nagyoyo din siya nga nung appeal pa daw. So wala siya mabuhat kay ako man yung content. So morning. Wala ko na-inform nga pinaka-makeup challenge na matsugi mo nila ang appeal. So that's all mga daks. See you on our next videos. Thank you so much mga Dax for watching. And That's the wrap. we are out. Dax Familia! See you!